DIY spoiler. So, yung mga kailangan lang natin para makagawa tayo ng spoiler, actually nakagawa na din ako ng spoiler dun sa NHK ko before. So, I think kaya naman natin itong gawin. So, yung mga kailangan natin sa paggawa natin ng spoiler is eto lang. First, kailangan natin ng folder. Tapos cutter, then scissors, ballpen, tapos masking tape. Ito yung mga kailangan natin. Then yung final na gagawin natin, so bale ito yung folder na to, ito yung magiging cut out natin. Ito yung i-form natin ng spoiler bago natin i-final. Kasi yung i-final natin ay kakat is bale ito yung gagamitin ko, yung old na lens ng helmet. So dito natin siya i-cut. So yung unang gagawin natin is kailangan natin i-dikit etong folder dito sa helmet natin. So tayo konti para makita nyo. So kailangan nating i-form yung folder natin dito sa helmet natin. So lalagyan natin siya ng masking tape. Para makuha natin yung form. So didikit natin siya. So yan. Ganyan yung magiging itsura niya. Then dito sa loob, titrace natin ng ballpen. Trace natin yung ballpen dyan sa loob. Para makuha natin yung form niya. So bale, eto na yung form niya. So cut natin yan ng scissors. So naputol na natin siya. Then try natin siya i-fit. So ayan, mukhang fit na siya sa. So kuha tayo masking tape ulit para ma-fit natin. So bali ganyan na yung itsura niya. Then ang susunod natin gagawin is magdo-drawing tayo dito kung ano yung desired na design na gagawin natin sa spoiler natin. So kuha tayo ballpen, tapos sketch natin siya. So bale ganyan yung desired na shape na gusto ko. Then pagkatapos nating ma-sketch, pwede na natin siyang putulin. So decide kayo mabuti kung ano yung design na gusto nyo gawin para tsaka nyo i-cut. So para sa akin okay na to. So i-cut na natin. So bale, eto tapos na nating makat yung desired na design para sa spoiler natin. So actually, pwede na natin itong i-direct dun sa gagawin natin na final na spoiler. Pero mas gusto ko, i-fit muna natin siya sa helmet natin. So, titik natin siya ulit. Spoiler natin. So, ewan ko, nagustuhan nyo ba yung design? Pero para sa akin, Balik, ganyan na yung magiging form ng spoiler natin. So ewan ko nagustuhan niyo ba yung design, pero para sa akin ayos naman. So tanggalin ulit tapos i-form natin dun sa use na lens natin para final na natin. So tara, gagawin lang natin is ididikit natin etong form natin na folder dito sa lens. So eto na yung lens natin. So kakabit natin to siya dito. Yan. Nadikit na natin yung form natin sa lens. So i-mark na natin siya. Mamarkahan natin ng using our cutter.
So, okay, na place na natin siya dito sa Akin, kitang-kita ko. So, yan na yung puputulin natin para cut na natin siya. Or grinder yung gagamitin natin sa pagputol nito. So, tara, let's cut this one. So, eto na siya. Eto na yung DIY. So, andito na tayo ulit sa kwarto natin. So, we are done cutting and painting our spoiler. So, eto na siya. Eto na yung DIY KYT TT course spoiler natin. So, eto. Yes. We've painted it matte black. Nakating na din natin siya. So, actually ngayon, wala pa akong 3M na double-sided adhesive hardware. So, ang gagawin lang natin today is itatry lang natin siyang i-fit sa helmet natin. Then, lalagyan muna natin siya ng tape para makita lang natin kung ano yung itsura niya. So, eto na yung tape na gagamitin natin. So, for testing purposes lang ito. So, what do you think, guys? What's up? So, ayan na. Yan na yung itsura niya. Nakabit na natin pero hindi pa final kasi wala tayong 3M na double-sided adhesive. So, what do you think, guys? What's up? Yan yung side view niya. Tapos yung top view, back view.